Patuloy umunong umaasang Federation of Homeowners Association of EDHOA sa siyudad ng San Fernando na magbubunga ang mga akbang na ginagawa ni City Mayor Vilma Caluwag upang matigil ang dagdag singil sa kuryente ng SFELAPCO na nagsimula nitong Pebrero. Maaalala na nitong January 20, 2023, isa sa mga una nagpadala ng sulat sa SFELAPCO ang FEDHOA ng syudad upang questionin ng NOAA plano pa lamang na dagdag singil sa kanilang electric bills. Laking gulat umano ng ibang mga homeowner nang pumasok ang February bill. Akala nila ay hindi matutuloy ang dagdag singil dahil sa nakabinbin na apila ng lokal na pamahalaan sa Energy Regulatory Commission. Ayon sa pinuno ng FEDHOA na si Joselito Mangune, hindi nila pwedeng baliwalain ang issue dahil malaki ang epekto nito, lalo na sa kanilang mga miyembro na sapat lamang ang kita. But unfortunately, ito nga, nabigla yung mga homeowners and actually they are expecting na talagang walang magtataas muna because of the order of coming from the ERC. But unfortunately, ito nga, nabigla yung mga tao at siyempre, ang laki ng naitaas, sabi ko nga, affected sila very much dahil sa pagtaas na masyado. Lalo na yung mga talagang minimum wage earner na tinatawag natin. Parang yung kinikita nila, napupunta na lang sa pagbabayad ng kuryente. Imbes na pangbili na lang ng pagkain, ibabayad sa kuryente. Like for example, yung 3,000 na binabayad nila monthly before, ngayon nagiging 6,000. So yung sweldo nila for the month, pang kuryente na lang. What more kung paano yung pangkain pa nila, di ba? Susuportahan daw nila ang city government sa pag-apela sa mga kinaukulan at pagsusumite ng mga position paper ukol sa usapin ng dagdag singil. Ngayon, bilang suporta kay Mayor, dahil inimpisa na namin to, definitely hanggang sa dulo, susuporta kami kay Mayor. Maging ang Multi-Sectoral Governance Council o MSGC ay aprobado ang ginagawang paglaban ng LGU sa price hike ng elektrisidad. Ayon kay dating City of San Fernando Mayor at co-chairman ng MSGC, malaking bagay na mismo ang alkalde nagsisilbing boses ng mga consumer. Saludo ko kang Mayor, ruling kagawa ng obligasyon bilang representante na o boses da rening Memalen at Mayor, itang obligasyon na balo ng tuparan. Obligasyon ay protection ng lareng interes na rin Memalen. At may ito nga interes ang Maragul, of course, how to shall we say, maintain a reasonable bill, electric bill sa mga tao. Kung hindi reasonable, kung hindi suportado ng mga policy at batas, tapos sinisingil tayo, talagang hindi maganda sa interes ng mga mamamayan. Dagdag pa ni Atty. Rodriguez, basta't nasa tama, ay handang suportahan ng MSGC ang hakbangin ng lokal na pamahalaan. Dito, voluntary support yan. Walang nagutos sa amin na suportahan si Mayor. Basta tama, sinusuportahan namin. And we believe yung kanyang move na yon ay naaayon sa interes ng publiko, ng mga mamamayang nagbabayad ng electric bill. So, we salute the good mayor for that. Samantala, nakipagpulong na rin si Mayor Caluwag sa Kongreso at Senado upang humingi ng tulong na maimbestigahan ang nato ng usapin sa singil ng kuryente sa SFELAPCO. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to!